Amoy! Magaling na yung kamay mo. Medyo ano na? Apoy na sa linggo yan. Medyo ano na oh. Pinahilot ko nung isang araw. Ayan na. Yo! Magkagatso. Ayos na oh. Hindi tayo nakasabay sa pagukay. Tay! Yo! Tulod na ko dito banda. Tara! Tadi kabit nga! Suyatan! Ay! Biglang mamatay yung motor. Amo! Ayan, papasok tayo dun sa ano, papaya project ni Kuya Noli. Doon kay Kumladiger. At magkagasolina muna ako. Yun, salamat po sa nag-sponsor sa amin. At may panggas na kami. Ipupultang ko na po yung ano, motor ko. Yan, empty. Ipupultang ko na para malaman ko kung ano pa yung motor ko, kung tipid pa sa gas. Tatry natin kung ilang araw yung full tank, kung ilang balik papuntang Bato. At susungin ko yung baha para makatipid tayo sa gasolina. Kasi pag dadaan ka pa ng Santo Domingo, malayo. Kaanuin ko na yung baha. Try na natin yun. Full tank. Nagbaba na. Nagbaba. 58 na sana. 58 na lang ang presyo. Yan, full tank 3 liters, 207. Thank you. Bye-bye. Full tank na. Ayun, full tank yung motor natin. At may nasukli pang ano, 293 sa 500. Yan, tataguin muna natin to para may panggas tayo. Sa susunod, ito try natin kung magkilang balik to sa Bato. Ayan, naka full tank na tayo ng motor natin. Yan o, full tank. At yan si Pula, unang araw. At yung asong alaga nila, sila mama. Ka-single. Yo, Yo. what's up? Ha?
Amo, tindahan nila. Kanoli. Canoli. Okay, andun na pa siya. Let's G! Amo ay! Tatry namin sungin yung baha. Ako yung mauna kasi di siya marunong maglangoy. Ayan, napakaganda ng ano, bigat ng araw. Sana dito muloy yung ating namumuong bagyo para tuluyan ng makadaan tayo papunta ng bato. Sayang yung mga palay na ano, mga tinanim na nung nakaraan. Yun nga sabi ko noon na pag bumagyo, umulan ng kahit ilang araw lang, yung tubig mabilis lumaki. Kaya sayang, may mga palay nga na ano na inabot ng baha, ilang araw na lang naanihin. Malawak pati na naanihan ng 300 sako. Yun, naabot lang ng baha, sayang. Ayan, dito na tayo sa ano, dito na tayo sa may baha. Siyempre dahan-dahan lang tayo, dahan-dahan lang. Yan si pula nandiyan. Yan sa mga dadaan po dito na hindi alam masyado yung kalsada, ingat-ingat po tayo kasi may nalulod na po dito banda. Tara, tadi kabit nga. Suyatan. Oo. Ayan, nakadaan na tayo. Doon pa mayroon pang isa, may isa pa. Hintayin natin si pula. Pula, nakadaan na. Mayroon pa isa. Nabasa na gusto yung sapatos mo. Success! Ayun, nakakatipid na naman tayo ng pang-araw-araw na gas. Ha? Huwag lang umulan. Ano? Oo. Yan o, yan malalim pa dyan o. Alam mo, dun lang. Dito pa. Ito pa yung mas malalim. Kung doon malalim, mas malalim to pag ano talaga. Kasi mas mababa to. Kaya dahan-dahan lang. Laging dahan-dahan lang. Kasi mas malalim to eh. Ayan o. Tulak mo pag di kaya. Yun, success. At umuumpisa na ang bumabaho yung tubig. Pag bumaho na yung tubig dyan, may na yung huli ng isda. Doon nga sa ano, doon sa kinukuhanan namin ng isda, nakakailang kilo na lang. Minsan 4 kilo. Kasi mabaho na yung isda, nabubulok na yung mga ano, mga damo-damo. Grabe yung tinubuan. Dito may tubig to pag ano, pag ganong baha, may tubig to. Yan pa. Ha? Survey mo na.
Kaya. Scooter direct. Oo. Yun sa ano po, sa mga ganitong motor namin, kaya nang idaan. Pag pag mga scooter automatic, wag muna po kayong dumaan dyan kasi hindi pa kaya ng mga scooter. Ako magdakanin mo. Hindi. Hindi. Kaya ko dire. Sa mga ganitong motor, okay. Sa mga automatic, wag na muna po kasi masisira yung motor nyo. Ikot na lang muna kayo. Siguro bukas pwede na yung daanan ng lahat. Yun. Ayos na yung daanan. Makakatipid din naman tayo. At yun, ulitin ko, salamat po sa nag-sponsor ng panggas. Yun. Kay, sino yun? Nag-sponsor? Nag-sponsor? Eva. Ma'am Eva and Kuya Ronnie. Yun, maraming salamat po. Full tank yung motor ko at may natira pa. Dadagdag ulit natin yan ng panggas. Pag naupos to, itatry ko muna to kung kailan ako pwedeng maggas. Try mo natin kung ilang araw kung talagang matipid pa yung motor. Monitor ko siya. Nandito na tayo sa sentrong Bato. Malapit na sa bahay nila Gwen. LCC Bato. Munisipyo, pamahalaan, bayan ng Bato. Saan po? Nandito na kami ngayon sa sa site. Yung motor ni Paula, yung motor ko. Let's go. Sakyan ni Kanoli, si Becky. Motor ni Kagatcho nandyan. Kain ka rin tatawag ka. Nagkapulit ako sa dali. Giri ka tapayo sa atin. Meron na. Pero di pa tayo makakapagtrabaho ng mabibigat. Yung kaya lang ng kamay ko, yung gagawin ko ngayon. Sorry? At ayan, wala nang tubig ng daanan. Yo! May importa! Malupit! Malupit talaga! Yo! Malupit! Amoy! Magaling na yung kamay mo? Medyo na. Pwede na sa linggo yan! Medyo na oh. Pinahilot ko nung isang araw. Oo. Ayan na. Yo! Ang kagatso. Ayos na oh. Di tayo nakasabay sa paghukay. Tay! Yo! Bilis ah. Nakadaan na kayo dyan? Ha? Nakadaan na kayo dyan? Oo. Diyan kami duman. Ha? Diyan din kami duman. Ayan man. Grabe pala to. Oo. Hindi, buhangin. Amo! Yo! Amo saan kayo dong? Sige. Sinisikmura ako. Pag sinisikmura ka, dito ba? Hindi, sa pit. Ay, sapit! Pambirang buwan. Amo talaga. Ayan, almusal sila. Yan ka ba Kuya Jung? Hindi, basa. Diyan kami dumaan eh. Lumusot na kami. Kaya na, di ba? Kaya na. Pinunta namin kahapon eh. Kaya na. Yo! Welcome back. Malaman na ka dyan sa paghukay dyan, sigurado. Malambot naman hukay.
Sarap.